Ang baryo ng San Agustin ay isang liblib na lugar na tila nalimutan na ng panahon. Napapalibutan ito ng masukal na kagubatan at mga bundok na laging nababalot ng hamog. Sa gitna ng baryong yon, nakatira si Mikoy. Isang binatang ang tanging yaman ay ang isang maliit na dampa at ang puot sa kanyang dibdib. Pagod na si Mikoy sa pagiging mahirap. Pagod na siyang makita ang mga anak ng mayor na laging nakasuot ng magagarang damit habang siya ay halos butot balat na sa pagtatrabaho sa bukid. Sa kanyang pag-iisa, madalas niyang makausap ang kanyang lolo, si Tandang Buhay, na bago mamatay ay nag-iwan ng isang lihim. Mikoy, Bulong ng matanda noon. sa darating na Biyernes Santo, kapag ang buwan ay kasing pula ng dugo, magtungo ka sa puno ng balete sa gitna ng gubat ng mga engkanto. Doon ay namumugad ang haring uwak. Kapag narinig mo ang tatlong huni na tila humihingi ng tawad, abangan mo ang iluluwa nito. Iyon ang mutya. Ang sino mang makakasalo nito ay hindi na muling magugutom. Dumating ang Biyernes Santo. Ang hangin ay tuyot at tila may dalang amoy ng nabubulok na dahon. Habang ang buong baryo ay nagdarasal sa simbahan at sa kani-kaniyang tahanan, si Mikoy ay tahimik na tinatahak ang landas patungo sa gitna ng gubat. Bitbit niya ang isang maliit na sulo at isang kutsilyo. Hindi para depensahan ang sarili, kundi para ikubli ang kanyang sariling pagkatakot. Nang marating niya ang dambuhalang puno ng balete, ang katahimikan ay nakabibingi. Ni isang kuliglig ay walang humuhuni. Maya-maya, isang dambuhalang anino ang dumapo sa pinakataas na sanga ng punong yon. Isang uwak na kasing laki ng isang bata. Ang mga mata ay tila dalawang uling na nagbabaga. Ang unang huni ay tila isang babala. Ang ikalawa ay isang panaghoy. At ang ikatlo ay para bang isang kasunduan. Mula sa tuka ng ibon, bumulusok ang isang kumikinang na bato. Hindi yun ginto, kundi isang itim na kristal na may umiikot na liwanag sa loob. Tumalon si Mikoy. Isinakripisyo ang kanyang balat sa mga matatalas na baging at nasalo ang bato bago pa ito tumama sa lupa. Sandaling dumampi ang mutya sa kanyang palad. Nakaramdam siya ng matinding kuryente na dumaloy hanggang sa kanyang puso. Hindi nagtagal, natuklasan ni Mikoy ang kapangyarihan ng mutya. Kapag inilalagay niya ito sa ilalim ng kanyang dila, ang kanyang katawan ay tila nagiging usok. Nawawala ang kanyang bigat. Sa isang iglap, kaya niyang tumagos sa mga dingding ng mga tindahan o kabayanan. Nagsimula siyang magnakaw. Ginto, pilak, pagkain, lahat ng ninanais niya ay nasa kanya na. Ngunit kasabay ng yaman ay ang unti-unting pagbabago ng kanyang katauhan. Napansin ni Mikoy na hindi na siya nakakatulog sa gabi. Ang sikat ng araw ay tila sumusugat sa kanyang balat. Ang kanyang buhok ay nagsimulang malagas at napalitan ng maitim at matitigas na balahibo sa kanyang likuran. Isang gabi, habang tinitignan niya ang kanyang sarili sa salamin, nakita niya ang kanyang mga mata. Wala na ang mga puti noon. Ang buong mabilog na mata niya ay naging kasing itim ng gabi. Ang pinakamalaking bahagi ng sumpa ay ang pagkagutom. Hindi na siya nabubusog sa kanin o ulam.
Ang tanging nagpapatigil sa pangangatog ng kanyang kalamnan ay ang amoy na may bahid ng lansa. Isang gabi, nang hindi na matiis ang gutom, pinasok niya ang kulungan ng manok ng kanyang kapitbahay. Hindi niya yun ninakaw para ibenta. Kinain niya yun ng hilaw. Dito na nalaman ng mga taga San Agustin na may aswang na naninirahan sa kanilang paligid. Ang mga bakas ng pakpak at ang mga tuka sa mga bintana ay nagdala ng takot na hindi pa nararanasan ng baryo sa loob ng ilang dekada. Si Tandang Lino, ang pinakamahusay na albularyo, ay nakapansin sa kakaibang kilos ni Mikoy. Nakita niya ang itim na balahibo sa kwelyo ng damit ng binata. Alam ni Lino na ang mutya ng uwak ay hindi isang biyaya, kundi isang paraan ng mga engkanto upang kumuha ng bagong tagapagbantay sa dilim. Mikoy, anak, iluwa mo ang batong yan bago pa nito lamunin ang iyong kaluluwa. Sigaw ni Lino nang mahuli niya si Mikoy sa sementeryo isang gabi. Ngunit tumawa lamang si Mikoy. Ang kanyang tawa ay tila tunog ng nagkikiskisang bakal. Bakit ko isusuko ang lakas na to? Ngayon lang ako naging makapangyarihan. Ngayon lang ako kinatakutan. At sa gitna ng usapan, biglang nangisay si Mikoy. Ang kanyang mga buto ay nagsimulang tumunog at mabali upang mabuo ang ibang hugis. Ang kanyang mga braso ay humaba at naging malalapad na pakpak. Ang kanyang ilong ay naging matulis at tumigas. Sa harap ni Tandang Lino, ganap nang naglaho ang taong si Mikoy. Ang natira na lamang ay ang bulto ng haring uwak. Ang kwento ni Mikoy ay hindi natatapos sa kanyang pagbabago. Sinasabing hanggang sa kasalukuyan, si Mikoy ay naghahanap pa rin ng paraan upang maipasa ang mutya. Dahil ang tanging paraan upang mamatay ang isang aswang na nagtatangan ng mutya ay ang maipasa ito sa isang tao na may parehong kasakiman sa kanyang puso.